Yan, okay na mga kabayan. Pag nailagay na natin tong plate, napait na natin to, saka natin ilalagay itong plastic. Yan, pag ipinait natin to, hindi na magbabago yung alignment ng sabitan dito. Kasi ito na yung pinaka-guide niya, yung pinait natin na to. Yan, saktong-sakto. Hindi kalug yan. Oh, makikita niyo mga kabayan, oh. Yan, yung pumapasok lang doon mga kabayan sa butas, ito lang. Itong malaking to, itong maliit na to, naiiwan niya na ganyan. Kasi pag kasama ito sa butas, pati itong maliit na to, madali lang siyang masundot. Yan, ito mga kabayan yung lalagyan ko ng door lock. Yan, ito yung gagamitin kong door lock. Yan, binigay lang sa akin ng bayaw ko to. Kaya hindi ko alam kung magkano to, pero nasa kwan siguro to lagpas 500, pero hindi naman naabutin siguro ng 1,000. Yan, ito yung Eskwala Barina cordless. Screw natin sa tornilyo, pait saka martilyo. Tapos ito naman yung pambutas. Yan, tapos ito naman yung barina ang gagamitin natin sa pagbutas. Yan, dito natin ilakabit yan. Ito pang screw lang to. Yan ang pagkakabit ng door lock. Galing sa finish floor 1 meter. Yan, ito wala pa itong tiles, kaya mataas pa yung nakapreparasyon na ito sa tiles. Yan, pero dito na ako kukuha ng 1 meter sa ilalim ng pinto. Yan, susukat ako ng 1 meter. Tapos galing naman dito sa kanto 6 cm naman. Yan, ito mga kabayan yung 1 meter. Kaso hindi siya nakagitna dito. Kaya ang gagawin ko, ibababa ko na lang siya ng konti. Kunting differential lang naman para magandang tingnan, nakagitna dito sa groove. Pero pag walang design na ganito, yung standard na sukat yan, 1 meter talaga yan. Dahil may design, para magandang tingnan, isisintro ko na lang dito. Yan, okay na mga kabayan. Nga ang isusunod natin, yung butas dito. Yan, ito na lang yung gagamitin ko. Maliit na barina. Tingnan muna natin dito mga kabayan sa labas. Yan, ito dapat mga kabayan yung 1 meter. Yan. Kung dito natin binutasan yan, pangit, hindi siya balance. Kaya hindi naman pag sinabing 1 meter yung pag-i-install ng door lock galing sa finish floor, yun agad ang bubutasan natin. Kailangan titingnan natin yung design ng pinto. Yan, katulad nito, mas maganda siyang tingnan. Yan. Nakasintro dito sa design. Yan, ang una natin ikakabit ito. Yan, ipapait lang natin ito na ito magpantay dito. Yan, kailangan mga kabayan, titingnan nyo ito. Naparehas yung laki dito. Yan, kasi baka maikabit na kaganon. Yan, okay na mga kabayan. Yan, ngayon lalagyan na natin ng tornilyo.
Yan, okay na. Ngayon, ang isusunod natin ito. Yan, ang pagtatanggal nito, sinusundot lang to dito. Yan, may kasama namang panundot yan, ito. Yan, isusundot nyo lang dito. Yan, tapos tanggal. Yan, itong sa may susian, ito yung sa labas. Yan, kailangan ito isusuot natin dito sa, ayan, nakapasok yan dito sa parang may gatla na ito. Diyan natin ito isusuot. Yan, ito mga kabayan, may gatla na ito. Dito ito nakatapat, yan. Yan, glock na yan. Yan, tapos ito naman may marka na to dito. Dito naman to nakatapat sa gatla nito. Yan. Tatapat lang natin yan dyan. Yan. Okay na. Yan, ang pagkagawa naman ito, mga kabayan, sabitan na to. Kailangan itong maliit na to, hindi ito nakasama. Yan, hanggang dito lang. Marami na akong video nito sa pag-install ng door lock. Ilalagay ko rin sa description box yung mga ibang video ko na pag-install nito. Yung ibang mga video ko, mga kabayan, nito, linalagyan ko dito ng stick wheel para magmarka dun sa hamba. Ngayon, ito namang video ko na to, papakita ko sa inyo, susukatan natin. Hindi tayo dito magtatama ng pansukat. Dito, igagano natin ng konti. Yan, tapos guguhitan natin ito. Yan, di bali ito na yung guhit, yan. Ngayon, guguhitan natin to, yung sintur nitong pin ng door lock. Yan, tapos iiskwalahan natin to. Tapos yung sinukat natin kanina, ito yung guhit, itatapat natin dito. Yan, para makuha natin yung papaitan natin. Tapos ito namang plate na to, igaganon muna natin. Yan, ito naman, itatapat natin dito, igigitna natin dito. Yan, pabaliktad muna kasi pag ganon, hindi natin mailalapat yan, kailangan pabaliktad. Yan, ito namang pinakagilid nito, itatapat din natin sa guhit na to. Yung sinukat natin dito sa eskwela. Yan, pabaliktad na ganyan. Tapos guguhitan natin to. Yan, pag naguhitan natin, papaitan muna natin siya ng mababaw dito sa bandang dulo para masubukan natin kung sakto yung guhit natin. Yan, pinaitan ko lang muna ng konti yan. Tapos susubukan natin kung sasabit yung lock. Yan, hindi pa siya sumasabit. Yan nga, nagagawin natin, babawasan natin. Huwag natin bibiglaing babawasan, baka pag binawasan natin, umalog. Kailangan pa unti-unti. Yan, bawasan natin ng mga 2 guhit. Yan, 2 guhit lang yan, mga kabayan, pinawas ko. Ngayon, susubukan natin ulit yan. Yan, okay na. Yan, okay na, mga kabayan. Pag nagsumasabit na siya, ngayon, ang isusunod natin, mga kabayan, isusukat na natin tong plate na to. Para yung pait natin dito, saktong-sakto. Yan, itong gilid na to, dahil yung pinang-lock sumasabit na dito, yan na yung gagawin nating guide para dito.
Yan, tatapat natin yan ng ganyan. Yung saktong-sakto na ito. Kasi ito na yung sinasabitan kanina. Yung sinubukan natin. Yan, tapos itingnan natin ito. Na yung layo nito ditong plate. Sa kanto ng hamba parehas. Baka may kabit natin tabingi. Yan, kailangan sakto dito. Sakto rin dito yung clearance. Parehas yung laki dito ng plate. Yan, saka natin guguhitan to. Kaya itong plate na to pabaliktad ang lagay natin nito habang naguguhit tayo kasi pag pinagano natin hindi yan lalapat. Kasi dahil dito. Yan, habang hindi pa ito nakakabit, pabaliktad muna ang pagsusukat. Ngayon, saka natin ito papaitan. Yan, kung may malapad kayong pait, mga kabayan, mas maganda. Yan, hiniram ko lang kasi ito sa kapatid ko. Yan, kaya tsaga na lang sa 1/2. Kasi ito lang naman ang ikakabit ko dito ng door lock, isa lang. Yan, i-estimate nyo lang mga kabayan yung ibabawas nyo dito yung kapal ng plate. Para hindi naman masyadong nakalubog. Yan, okay na mga kabayan. Pag nailagay na natin tong plate, napait na natin to, saka natin ilalagay itong plastic. Yan, pag ipinait natin to, hindi na magbabago yung alignment ng sabitan dito. Kasi ito na yung pinaka-guide niya, yung pinait natin na to. Yan, guguhitan lang natin na sakto lang yung plastic. Yan, okay na mga kabayan. Ngayon, i-screwhan na natin. Babarinahan muna natin to. Kasi matigas tong kahoy na to. Yan, binarinahan ko to dahil matigas yung kahoy. Mapuputol yung ulo ng screw. Yan, subok. Subukan natin. Yan. Suwabing-suwabe yung pag-lock. Sakto lang yan mga kabayan. Hindi naman siya masyadong masikip. Hindi naman siya maluwag yan. Sakto lang. Yan ngayon, subukan natin sa labas. Yan, saktong-sakto. Hindi kalug yan. Oh. Makikita nyo mga kabayan, oh. Saktong-sakto lang talaga. Ayan. Yan, sinusubukan ng mga kabayan ni Papa. Kung okay daw talaga yung kabit ko ng lock. Ano pa, ayos? Ayos. Yan, yung pumapasok lang doon mga kabayan sa butas, ito lang. Itong malaking to, itong maliit na to, naiiwan niya na ganyan. Kasi pag kasama ito sa butas, pati itong maliit na to, madali lang siyang masundot. Kasi malapit lang yan mga kabayan, tingnan nyo dito. Pag sinikwat yan dito, madali lang yan masundot. Ito. Kaya pag inabot ito ng panundot dito, duro-diretso na yan. Papasok na yan, dudulas na yung halimbawa ice pick, dudulas yan dyan. O kung anong matulis na bagay. Yan, pero pag hindi ito kasamang maliit na ito, hindi nyo mapipindot yan. Yan, naglalak siya. Ito yung pinaka-safety. Yan. Kaya yung sukat natin kanina, dito natin pinatama yung iskwala. Para masakto natin ito na ito lang yung papasok. Pag sagad na ito, lulusot na ito maiiwan. Yan, makikita nyo mga kabayan, maiiwan nyo na. Oh, lumusot na yung malaki, yung maliit, bumangga na dito sa plate.
Yan, ganun lang po mga kabayan ang pag-install ng door lock.